Hello guys, for today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano kami mag-modding ng drywall. Umpisa na po natin. Let's go! Guys, ganito mag-mat ang joint. Sa kanilang pagkita. Yan. Good. Yan na po yung resulta. Ulitin ho natin. Dito po. Ayan. Ayan. Dulo. Ayan. Ayan. Punin muna natin yung gilid. Linisin. Tapos, suki ilalim. Dahil sa gitna. Vertical naman, para naman gagawin. Ganito po. Lagyan mo na dyan. 1, 2. Lagyan natin po sa gitna. Ganito naman. O, nalay. Sigulin. Ganyan. Linisin. Taas baba. Ganyan. Pagkirahan yung gitna. Yan na po yung minating natin guys. Yan yung vertical butt joint. Tapos ito yung isa. Yan, labas yung tape. Tapos ito naman yung papunta ng washroom. Yan, yan. That's it for today. Thanks for watching. Bye-bye.